Hello! Welcome back to my YouTube channel, Pilar Vlogs USA. For today's topic ay kung paano nga ba ako nakarating ng Amerika! Here we go. Unang-una, kailangan natin ng Amerikano. Oo, kailangan natin yan. Kasi nga 'di ba, paano ka nga ba makarating ng Amerika kung sa family mo wala namang taga-USA, taga-Amerika, wala kang kamag-anak. May kamag-anak man, pero malayo, hindi kayo close, ganun. So, hindi ka maipetisyon. Kailangan talagang magpetisyon papunta ng Amerika. So, ito ang ginawa ko. Paano ako nakarating dito? Una-una, nag-register ako. Nag-register ako sa dating site. At mga Amerikanong nakatira sa ibang bansa, mga Amerikano, mga foreigner na sa iba-ibang bansa. Pero, ang destiny ko talaga ay Amerika. Nagpunta ako sa dating site, nag-register ako doon sa Date in Asia. May din ako, cherry blossoms. Tapos sa Date in Asia ako, nakahanap ng Amerikano na willing talaga na pakasalan ako. Well, it's a long story. Okay, so, doon ako nakahanap ng Amerikano. Yung ex-husband ko. Ayun, naka-chat-chat kami, tapos nagkita kami in person, tapos we found out na, kailangan naming magsama. Kasi LDR din kami before, bago kami nagsama, bago niya ako pinitisyon. Nasa Pilipinas ako, tapos siya nasa Amerika naman. So, LDR, hindi naman umabot ng 1 taon ng LDR namin. Medyo maiksi lang siya. So, nag-decide kami. Actually, siya ang nag-decide talaga. Na-petition ako as Q1 visa. Kasi, naman yun marami yung alam about papers. Ako wala namang alam, nasa Pinas. At saka, hindi ko talaga, hindi ko expect, hindi ko talaga dream na makapunta ng Amerika, guys. Hindi ko talaga yan pinangarap. Alam mo yun, na wala lang. Tapos bigla na lang niya inopen na mag-Q1 visa daw ako. Mag-Q1 visa daw kami, mag-process kami ng Q1 visa para makapunta ako ng Amerika. And then I said, yes, okay. And then, ayun, nag-start na kaming mag-process. All went so smooth, guys. So, at saka hindi ko naman talaga alam yung about green card. Yeah. Guys, promise. I swear talaga. Hindi ko alam yan. Alam mo yung para sa'yo talaga na makapunta ka ng ibang bansa. Yung hindi mo in-expect. Yung smooth lang. Yung destiny mo na talaga na hindi mo akalain na, wow, andito ka na pala sa ibang bansa. And then, parang, wow, paano yung nangyari? Yung parang ganong feeling. Alam mo yun, gets mo ba? Na-gets nyo ba? Yung ganong feeling, na bigla na lang ganito. Wow, nandito na ako. Paano yung nangyari? Tapos, ayun, andito na nga ako sa Amerika. Pero guys, pagpasensyahan nyo na ha. Ang tingin kasi ng mga nasa Pilipinas sa akin ay Donya, or Madam na, or mayaman na, nakahiga na sa mga dolyares. Guys, sad to say, unfortunately, I am not rich in here. Guys, wala akong trabaho. Iyan ay ang totoo. Wala akong trabaho dito. Sana maintindihan ninyo. Ako ay si Pilar. Si Pilar na dati nyong kakilala. Yung personal na kakilala talaga sa Pilipinas. Sa mga kapitbahay, mga friends ko. Ako pa rin naman ito. Lugar lang ang nagbago. Lugar, nandito ako sa ibang lugar. My 4 seasons, winter, spring, summer, and fall. Pero guys, ako pa rin to Si Pilar pa rin to nakalog. Walang nagbago. At saka, please lang, wag nyo naman akong tawagin yung sa isip ninyo, wag nyo naman tawagin na. As in, ang yaman na niya. Wow. Pero, I'm so grateful pa rin na nandito ako. Kasi maraming tao na nangarap na makapunta ng Amerika, na nangarap na makahawak ng snow. As in, sobra guys. Kasi, ako rin dati, may mga kaibigan ako, may mga, mga na
nababasa ko sa mga FB, sa mga post, mga artista na nasa Amerika, yung mga ganun, yung mga taong nasa ibang bansa, tapos may snow, wow, nice naman dyan sa Amerika, ganun. Pero, nung nandito na ako, nga, ang ganda. Alam nyo guys, nakaka-homesick. Kahit nasa ibang bansa ka na guys, hahanap-hanapin mo pa rin kung saan ka nang galing. Hahanap-hanapin mo pa rin yung pamilya mo na naiwan mo sa Pilipinas at saka mga kaibigan mo na naiwan mo sa Pilipinas. Hahanap-hanapin mo pa rin silang lahat. Ako, 7 years. Mag 7 years na ako na nandito sa Amerika. So far, unfortunately again, hindi pa ako nakauwi. Hindi pa ang saya. Pero miss na miss ko na ang Pilipinas. Someday kung gagaling na, kung mag-heal na ang world, back to normal, yung wala nang mga ganitong pangyayari, sana ay makauwi kami ng aking mga anak. Kaming tatlo lang, hindi kasama si jowa ko kasi kailangan niya mag-work. So, ang pangalawa naman, kung paano ako nakarating ng Amerika, of course, talaga yun, kailangan mong may jowa. Kailangan mong magka-jowa ng Amerikano para makapunta ka dito. Kung walang mga taga-Amerika, kasi may iba din, may kamag-anak na nasa Amerika, may parents na nasa Amerika, ganun. Ipetisyon na lang. Kasi guys, ang Amerika hindi madaling pasukin. Kailangan mong ipetisyon ang gusto mong papuntahin dito. So far, ako nag-Q1 visa, pinitisyon ako ng aking ex-husband, kaya ako nakapunta ng Amerika. And then the rest, story na siya. Maraming story talaga ang aking mga nadaanan dito sa Amerika bago ako naging settle, bago naging mabuti ang lahat, bago naging maganda ang flow ng aking buhay dito kasi it was not super easy. Super duper was not easy at all, okay? Alam nyo guys, miss na miss ko na talaga ang Pilipinas. Naho-homesick na din ako sometimes. Minsan kapag natulala ako. Kapag natulala ako na homesick ako. Kapag nag-iisip ako ng mga nakakamiss na mga bagay-bagay sa Pilipinas. Someday makakauwi ako. Alam nyo guys, sa buhay natin mayroon talagang destiny kung saan tayo ilalagay ng ating kapalaran. Kung ang kapalaran mo ay makapunta ng ibang bansa, makakapunta ka. Kung ang kapalaran mo ay diyan ka lang talaga sa ating bansa, sa Pilipinas, kahit anong gawin mo na mag-dating sites or mag-ano-ano, basta yung destiny mo siguro kapag nasa Pilipinas ka lang. Pero like me guys, it was, easy lang. Easy lang ako. Hindi ako na-pressure na makapunta ng Amerika. Tsaka, wala akong alam. Nakapunta ako dito, wala akong alam about sa mga processing. Ang gumawa lang talaga lahat-lahat ay ang aking ex-husband. Siya lang. Tsaka talaga guys, promise, wala akong alam dyan sa green card na yan. Kasi ang maraming tao, diba, na alam. Wow, nagpakasal. Kahit matanda, yes, matanda yun. Kahit matanda na, nagpakasal dahil lang sa green card. Hello? Sorry ha, pero hindi ko talaga alam kung gaano ka-importante pala yung green card na yan. Promise. Inosente ako. Wala. Alam mo yung pangyayaring ganun. Alam mo yung feeling na wala kang alam. Pero nung pagdating mo dito, doon mo lang nalaman, doon mo lang talaga sumisid. Doon lang talaga sumaksak. Doon lang talaga nag-sink in sa isip mo na sobrang importante pala talaga siya. So guys, ayun nga, na-denied yung green card ko. So it was a lot of work for me. For myself lang. Pero so far naman guys, nalampasan ko yun lahat. Ayun, kasi kapag wala kang green card dito sa Amerika, maging TNT ka. Tago ng tago. Or undocumented person. So, kailangan mo talagang magka-green card. After ng Q1 visa, punta ka dito. Tapos, ikasal kayo within 90 days. Kailangan makasal kayo within the 90 days. 3 months. Kung hindi ka magkasal, out of status ka na.
pwede kang magstay, pwede kang umuwi ng Pilipinas. So far sa akin, nakasal nga kami, yes, malapit na mag-expired yung aking 90 days, nakasabit pa. Tapos, after nung 6 months, nag-divorce din kasi na-denied yung green card. Pero sa next topic na natin yan, pag-uusapan kung bakit nga ba na-denied ang aking green card. Ang hirap naman nun. No, ang saya. Pero pag iisipin ko yung mga nangyari dati, no? Na ano na lang ako, na-amaze na lang ako. Ganun pala talaga ang buhay. Kailangan maging malakas ka. Kailangan firm ka sa iyong mga desisyon. Kailangan mag-pray ka. Kailangan na makaya mo talaga mag-stay positive ka. Kailangan kayang-kaya. Kayang-kaya adya. Ganun. So guys, hindi madali ang makapunta ng Amerika. Kapag okay naman, pagpunta mo dito, ang saya-saya. Pero kapag nakatiming ka ng lalaki, na jowa mo, na Amerikano mo, na hindi naman ganun kaganda ang ugali, medyo malas-malas ng konti. Pero kakayanin din. May ibang tao na, ibang mga tao dito na hindi na kaya, pero ako survivor. I am super proud to say that I am a survivor in America. Survivor sa lahat ng mga mental decision, mga mental illness, joke lang, mga mental na mga pag-iisip, mga mental na mga challenges, ganun. So guys, hanggang dito lang ang ating mga topic, okay? Sa susunod na yung iba. Parang ang sarap magkwento, pero mag-cut muna tayo ngayon, okay? So guys, maraming salamat sa iyong panonood. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell for more videos. Kung gusto nyo pang malaman ang mga next topic ko. Maraming salamat! Paalam!